Hello guys, welcome to our YouTube channel. Ayun guys, magluluto tayo ngayon ng fried chicken. Mala Jollibee ang lasa. Ito po yung mga ingredients natin guys. Paprika, chili powder, garlic, magic. Ngayon guys, mamarinate natin to ng 1 hour. Ito na guys, titikman na natin ang ating nilulutong fried chicken ala Jollibee ang lasa guys. Ito guys oh. First bite guys sa aking mga subscriber. Sarap guys oh. Malang tayong sasawan dito guys. Ito guys oh. Tuyo at saka kalamansi. Sarap. Manghang. Sarap talaga guys. Sige guys oh.
Hmm. Crunchy na balat guys. Sarap. Maubos kaya natin to guys. Sobrang lalaki. Bahala na. Ito guys oh. Juicy, ang juicy ng loob guys oh. Oh, no. Oh, sarap. Juicy ang loob guys. Crunchy ang labas. Wow.
Guys, di na natin kaya ubusin guys. Sobrang laki. Ang lalaki ng slice guys. So maraming salamat guys sa lahat ng aking mga subscriber. Don't forget to subscribe, like, and share. Bye-bye!